Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban. Okay, alert level system na pala ang buong mundo, especially simula ngayon. Tapos ito namang International Rights Group of ICC, ituloy na dapat ang investigasyon sa drug war sa nagigdi sa Pilipinas. At ano naman ining 18 anyos na ining nagadan, ay naku naman, 18 sayang, kabata-bata pa. At ining lalaki naman, sumuko sa PNP. Okay lang yan, mga nagkasala ka mo, may mga kasalanan ka mo, magsuruko na tanganing, matawan na ka mo ning absuelto o kaya masentensyahan. As usual po, yaw na naman kita sa sarong oras na programang Bareta Aksyon Informasyon digdi sa RPNDCKI alas 5 hasta alas 6 nin pagkahapon. Araw-aldo po ini from Monday to Friday 5 to 6. Bareta Aksyon Informasyon. Sa tuyang po makakaibanan mo yan. Mayo pong iba kung di ang permitang kaibanan na napaka mga supportive. Ayan, sa technical side si Sir James Torian Oco, andyan man po sa information si Aldrin Orlanda. And of course, andyan pa ang samuyang apa na magayon kayo na dahil ko dahiling na dahil ko nagkahirilingan dyan sa Solaruas, si Madam Kayla Ray Legacion. And of course, siya unduman sa transmitter, si Sir Felix Lagrimas. Kaibanan man sa inyo doon sa iyang Angel de la Guardia, si Jimmy Guanzon. And of course, ako man po ang perming kaibanan nindo, kada aldaw, Lunes hasta Biyernes, mayo pong iba kung di si ako, si Madam o si Miss Red o si Miss, ay pink na pink ako ngunyan kasi kakamping ako, ayan, kakamping tayo ngunyan. Ano ba ining barita na ini na naman na nationwide ay dapat lang talaga. Simula ngunyan, hasta na Nobyembre 22. Ayan, Nobyembre 22. Yaon pala sa kuyang mga birthday celebrants. Ang nagbi-birthday ngunyan si Kagawad. Sorry, nadimot kita. Si Barangay Captain, ayan, si Gary Merino. Si Gary Merino, happy birthday, my friend. Ayan, my friend daw. Pero nanay-nanayan niya ako. But anyway, thank you very much na ako ang nanay-nanayan mo. Talagang very nanay man po ako sa imo. Pero kailan mo ako i-date? You have promised na i-date mo ako. PB Merino, Gary Merino ng San Isidro. At sa 24 po, mag-birthday man sa kuyang bunsong aki. Ayan, bunsong aki, my youngest daughter, Raquel de Lima Gaspe. Will celebrate her birthday sa 24 po. Merkules na yon. Okay, good afternoon po. Good afternoon to sa indong lahat. So bago po may nilakaw ako kaya lang frustrated ako dahil ay di ko aram. Ayan po, may problema pala ako. Pero okay lang yan. May problema pala ako sa BIR. Ay sayang, kikita na sana ako. Mapupurnada pa yata because dai ko aram. Ang BIR pala, pag dai ka na pala nagkuakay ako kay itong number ko sa BIR, kay itong
may company canteen po ako sa Cavite, sa Tansa Cavite. Yun pala, ginamit ko lang yun for 1 year and then nag-ready na po ako. Yun pala dapat pala may closure pala yan, ang ando kayan. Kaya kamo mga igwa dyan, i-closure ninyo. Dahil ko aram ko maggura ang imumultas ako. Dahil ko po aram yan, kasubago ko lang naaraman. Kaya medyo kabado po ako. Instead na maglalaog sa ako yan na income. Due to that, I have a problem with the BIR. Nako po, sabi sa ko sa BIR, I have to go to Cavite para doon ko i-closure yun. Pero there is a certain penalty. Doon po ako takot. Dapat pala kayo pagka nung dahil ako nagkantin, pinag-close ko pala yung account doon. Dahil ko po aram yan. Kaya minsan, ang bata, yung ignorance daw ay dahil ko pwede yan. Kaya sabi ko, I have to face it. Pero just imagine, ilang years na po. Pero maybe may may iniladad man siguro ako, na dahil na ako, dahil man akong hanap buhay na, siguro. So, digdi daw kita pag urulayan tang kadikit na oras ining manunungod ka ining ipinapairal sa buong bansa, sa buong nasyon ta, na ining alert level system sa unang ipinatutupad ngunyan. Ang unang ipinatupad sa National Capital Region. Ayan, I forgot. Hello to my love, James Wally Osas. My love, you have to check your email. And of course, I just don't know. But it is already kanina, just this morning. Okay, hello to Irene Daya who is watching right now. And of course, ining dapat tayo hindi tayo naprubahan na ni Pangulong Duterte nationwide ining implementasyon, and this is already implemented na po sa pagtukoy sa mga restriction dahil sa mga banta ng COVID-19. Sa iraron po kan Executive Order 151, ang bagong alert level system ay umiiral ngayon sa NCR. Sa iraron kan sa region, sa mga region 3 o 4A and 6, 7, 8 at 11 at unti-unting mariman inita. Ipinapatupad na po na digdi sa region 2, sa region 8 at 12 para sa phase 2. Ayan po. Sa Bangsamoro Autonomous Region, siyempre po dapat naman po araw nga ni digdi sa Satuya, bako naman pong rampant ang infection ng COVID-19 digdi sa Satuya. Kaya dapat lang. Ayan po, ang Samuyang Apa nagpaparapagayon-gayon. Kumusta Madam Kayla? Ay medyo nakakalungkot lang po. Habok kong pag-urayan ang digdi. So siguro naman, sa ngayon ang NCR pa lamang ang rehiyon sa bansa na kwalipikadong maibaba sa alert level 1. Siguro sa susunod na buwan, sabi ngo, I just hope na this coming December. Kaya dapat nga sana talagang maging maging masunodin po kita, sundon ta po ang health protocol, ang using of face mask and social distancing. Tangani pong mayo nang mauhlakitan, mayo nang magka-infection kaining COVID-19. Tanganing sabi ko baga, magkaigwa kita ning magkayon-gayon man na, although kadakol kan mayong trabaho, kadakol kan dain na makakatanga mayo ng bonus because man nagkawararaan ning trabaho. So, sana man lang at least ang pinakang regalo sa ng satuyang kagurangnan ay maabsuelto na po kita kaining pandemic na satuyang pinagdadaanan. So sana nga po mag-ingat-ingat na po kita tanganing dahil na kita magparaano kaining mga infected na ini. Mabawasan na po tanganing ang ginagastos kan gobyerno na medyo nagkaroon na nga po ng mga usapin because of this pandemic. So sana ining December na ini magkaroon na kita ng katahimikan na mayo ng infected, mayo ng magbuwis ng buhay, kadakol-dakol na ka nagbuwis ng buhay. Diba, Jimalin Serdeño Mundao is watching right now. Okay, thank you for watching. And of course, ang programa pong ini ay hatod po sa Endo, kanla sa Resto Bar and Water Refilling. Ini pong mga sponsors kong ini. Sinda po ang gabos na sponsor man duman sa iba kong programa sa Orolay. And of course, iba yung sa pamisa sa radyo, kaiba na po ang iba. Pero I would like to say thank you kay Cheryl Beauty Salon and owned and managed by Cheryl and Toding Castro Verde Aquiler.
And of course, kay Mama Betty's Farm. Ayan, kung sa nga unya na December, si mga maghahanda po, mag-order na lang po kayo ng lechon manok dyan sa Mama Betty's Farm kay Mrs. Marisol Bondal. Kung may problema man po kamo sa mga motorsiklo ninyo, ako nga ni, maduman man po ako sa Saranghi Motorcycle Parts and Services dahil ang sakuyang kabayo medyo nire-reo man na. So, kailangan na pong ma-check up yan. And, of course po, hello and thank you kay Botchokoy Rex Oliva, who is also always watching my program. And of course, kay Kada Kagawad, Milnanda de Robles Moralio, kay Jeff J. Poitino, and of course, hello to Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, kay Boboy and Milet Moralio, kumusta ko man po dyan kay Mr. and Mrs. Okay, Ate Silita and family Robles. And hello to Clito Rabago. And of course, ang programang ini ay may pong ibang pinakang main sponsor dito po ay si Senator Laila M. De Lima and ang sa kuyang si Susain Schönborn of Germany. Kumusta po kayo dyan? Thank you very much for watching the program and those who are listening to their transistor radio. Ipanalo ang laban ng Pilipino. Laila de Lima, ating ibalik ang... Okay, ulit-ulitin ko po. Ang ano po, naging posible ito dahil nakamit na ng Metro Manila ang minimum requirement po na mabakunahan ng 70% ng mga elderly at persons with comorbidity population. Gayon din naman sa didigdig naman sa sato siguro digdi sa area almost vaccinated naman po ang gabos nito sa barangay Mingani talagang alos gabos na po sinda. Gobyerno dapat hindi turobo. Dapat Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Dapat Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Hinanyugunta daw ini kung ano diay. Hinanyugunta po ini. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Okay, magpadagos po kita. Ayan po, dangugon po ini kay mga nanunungdan na inita. Medyo dakol-dakol ining gusto tang ipadangog digdi. Kaya magpadagos muna kita. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Dapat Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin Talagang gustong maibalik ni Senadora ang hustisya sa ating bayan tanganing magkaigwa kita ning karapatan na maipagtanggol ang karapatang pangtao ta. Yan po ang nawara sa satuyang ngunyan, lalo na sa nangani mag-eleksyon na kaya dapat hinanyuguntang mara ini mag-i-eleksyon kita, magkaigwa kitang isip na dai kita madihado at bumoto kita sa tuyang konsensya. Pero sa nadangog ko na naman nga ni ibang-iba ini mga nangyayari ngunyan. Dapat mag-isip-isip kita. Talagang I just don't know. Minsan na ko magano dahil baka makalagpas ako sa pagtataram ko, difficile na. Bako papating ko yan ngunyan. Pilipino. Dapat Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Dapat Okay. Dango doon tayo ini kung ano ini. Si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, doblehin ka daw ini. Si
Si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, si Senator Laila de Lima ang sponsor ka mga 4Ps na yan na pinapakinabangan nakan sa tuyang mga si mga na medyo nangakaip mo. Ini mga nasa laylayan. Tamas ki nga ni kadikit lang na ayuda. Kadikit na ayuda lang sa Indo. Pakikinabangan tayo ta pangbayad, sabi ko nga ni, pambayad man lang sa kuryente. At ang enot nga na inuobliga sa mga benepisyaryo kaining purpose na ini ay itong talagang mga nasa laylayan na ang inot gastos sa eskwelahan, mga pambayad sa eskwelahan po, pambayad sa enot pala, obligado sindang magbakal ning sarong kaban o kabangang sakong bagas. Yan po ang enot na inoobliga po sinda. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima. Ini pong purpose na ini, gusto nga ning tanggalon kan sa tuyang tatay. Na pagdaidaan nagpabakuna, just imagine ano ba namang kondisyon yan. It is already implemented. O kaya nga ni kadakol na kang nagbe-benefit kaya, perang taon na ini. O ngunyan, pag malita, dahil ka nagpabakuna, dahil itatao sa imo, ano ba naman yan? Para ka naman sinabi na, magsapna ka na dyan, magsaing ka na, pero hindi ka kakain. O, ano ba yan? Kadikit na pakonsuelo. O kadikit, konting tulong man lang na may mailagay sa hapagkainan ng satuyang mga less fortunate po. O, pagkatapos lang dahil nagpabakuna, hahalion mo ang benepisyo na yan. Ano ba tayo, digdi? O, martial law ba tayo? O batas militar na? O kaya we are not anymore a democratic country? Pag-arog na kaya ng mga inaano lang sa tuyang mga namumuno, para bang mag-isip-isip na kaya kita? Kaya, ma-election, May 22 election, gabos po kita. You have to vote with your conscience. Bumoto po tayo sa konsensya natin. Porque yung binigyan kita ng magkano, nasubrihan kita. And kadakol kan mga propaganda na pinaparapaluwas, nakadakulan kayan fake news, mapaniwala lang ini mga, bako masay na, medyo dinidegrade ko kayo. Kung ano ang nahihiling nindo sa TV, kung ano ang nadadangog nindo sa radio, pag-atid-atidin ta po yan. Dahil po kita madara sa mga arog kayan. Takadakol, mayo man dyan masabing, ako saan gano ako, ganito ako wala kong hiya, ako manapakasama ako. Puro yan kabutihan ang makikita ninyo, puro kabutihan ang madadangog nindo. Pero ano ang mga naginibo ninda within 6 years? Ano ang mga naginibo ninda? Dahil sa nga ni na candidate presidentiables natin o ano na makadakol na kan issue. Pinagsasabi na nga ning kan bagyo yaon kasain. Nagpakita ka ba? Ano mang klaseng kalamidad, nasaan ka? May bagyo, may lindol, may eruption, may kalamidad ngunyan, ining pandemic na ini, yaon siya sain. Dahil ka mo madara, kung kamo man mga trolls na binabayaran. Binabayaran kayo ng buwis namin na kaliliitan. Mas dakol ang buwis kaining mga nasa laylayan because we are millions kumpara dyan sa mayayaman. And minsan pa ining mga mayayaman na ini pa. I just don't know if they are paying their taxes. Kung nagbabayad sinda religiously, ang aram ko lang nagbabayad religiously ng buwis niya, ay yan dyan, laging namamayagpag, nanginginot si Chris Aquino. And ini naman ng mga presidentiables na ini, si Isay po ang awarded ng COA. Si Isay sa Inda ang awarded na 3 consecutive years. Ini mga presidentiables niya to. Pagkatapos pipintasan ninyo na hindi kaya na mamunukan sa rong babae. Ang hapot ko lang, ano ba ang babae sa lalaki? At ano ba ang lalaki sa babae? Lalaki ka nga, kung mahina ka naman, puro naman pang sadiri.
ang pinaggigibo mo. Puro pang sarili mong pamilya. Nasabi ko nga ni, kung ikaw gusto mong magserbisyo publiko, you must learn. Bumaba ka. Bumaba ka, makihalubilo ka sa baba dahil digdi ang nangangaipon ng gusto sa imo. Kaya mong magpaalipin sa taong bayan na sinasabi mong magsisilbi ka. Oh, dahil ko nalilingawan yan. If you are going to serve the people of the Republic, you must go down. Alipin ka nila. Sabi nga, naaalala ko tuloy, si dating Presidente Noynoy Aquino. Kayo ang boss ko. Yes. Kasi who is the president? Naku ba naman, puro utos ka lang. Tama si Noynoy. Kayo ang boss ko. Kasi nangako kang, I will serve. Magsisilbi po ako. O ngunyan, sinong pagsisilbihan mo? You have to go down. Oh, hindi yung karamihan kasi. Kaya nagkakandidato for their own. Ginagibo ng hanap buhay. Kung ganyan ang natin, si Senator Laila de Lima, 5 taon na siyang nakakulong, nasa detention house. Pero how many resolutions that she has? Naalala ko tuloy si Joel Casubago. O, maski simpleng city officials, city elected officials. O, dapat sa igwa ka mang maipagmamalaki na nakagaybo ka ng resolusyon, nakagaybo ka ng ordinansa para may maipagmalaki ka. Lalo na if the ordinance you made is implemented at ora na nakikita, ninanamnam, nararanasan o pinapakinabangan ng taong bayan. Who are you serving? Yun po. Oh, potrohon ko daw ini. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Oh, kita nyo na yan. Milyong Pilipino ang nakikinabang po kaining 4Ps na ini. Ini pa daw saro, dangugunta daw ini. Medyo ipapaliwanag ko ito sa endo. Saro ko ini papaliwanag ko kung paano. Pero ining 4Ps na ini, the principal author nito. Ibig subuot, ang pinakang enot ang nagkaisipan nito na itong 4Ps na ito. Abayo pong iba, kundi si Senator Laila de Lima. Ini pa, dangugunta daw Si ini. Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Ayan, tama ka. Oh, nagibo niya yan habang nasa kulungan siya. Sabagay, hindi naman yung kulungan na katulad ng typical na kulungan po. Ang siya, nasa detention house siya. Sadit na harong po. Kung si mga gurang na nagdadangog, naka-star po si Senator Laila o nakakulong po siya sa sarong bungalow type na harong. Kung saan po nakakulong man kaito, si Senator Revilla and si Senator Jinggoy Estrada and sa gabos-gabos po na-involved naman sa kinapolis po. Ano na ba yun? Doon noon po yun. Pero it is very hurting po. Nakakasama po ng kalooban. Dahil sa pagtatanggol niya. Dahil sa pagtatanggol niya sa kapwa natin tao. Dahil sa pagprotekta niya na walang magbuwis ng buhay. Dahil lang dito sa drug war na ini. Kadakol kan nagbuwis ng buhay, kadakol kan nadamay ng mga inosente. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila de Lima, ating ipanalo. So, ang dapat talaga, kasi mayo pong ibang nanindigan na lumalaban sa satuyang presidente. Sino ba ang lumalaban dyan? Ang ibang senador nagpakitang gilas ngunyan dahil eleksyon na po. Pero at the very start of their administration po, sino ba ang nanindigan? Mayo nga ni akong maalala, dahil ko na, ano ba yan? Dahil ko mayo akong naiisip na ipinagtanggol man lang si Senator Laila de Lima
duman sa pagkakayurak sa kanya, duman sa pagkakapiit sa kanya, duman sa pinagbintangan siya ng lahat-lahat. For in fact, magkakasama sila sa Senado. Sinda ang nakakaaram kayan. And of all those years, past years, talagang wamayong iba na nanindugan na ipaglaban ang ating inang bayan. Kahit na yung arbitral po na pinanalunan nitong Pilipinas during the time ni President Pinoy Aquino, Noynoy Aquino. Senator Laila po ang nanindugan duman kung may hiling nindo. During the arbitral process na yon, nag-iisang babae, si Senator Laila de Lima. Nakaibanan ang satuyang ibang namumuno kadto through the administration of Noynoy Aquino. Pero ngunyan kadakol ka nagsasabi, nalugmok daw itong Pilipinas because of the Dilawan. Wala palang nangyari duman. Paano nakatayo itong ating inang bansa for 6 years under the Pinoy administration kung mayo silang naginibo? Oh, di ba Irene Dayaw, Gemaline Serdeño Mundao is watching right now, and of course those who are listening from their transistor radio. And again, hello my love, James Wally Osas. Ini mga additional na ini kaning senior citizen. Ang inatupag po ni Senator Laila de Lima ang ipagtanggol o tulungan from the very itong sa mga kabataan, which is ito na nga itong 4-piece. Si Isay ang nakikinabang kaning 4-piece. Si Isay ang nakikinabang digdi sa mga itong ginibo niya niya nitong mga RA na ini. Ining Senate bill na ini, mga Senate bill, resolutions. Pati nga ni mga senior citizen. Sabi ko nga ni tatawan ko ning pansin ini na ma-discuss ko sa endo sa isa-isa saro-saro ini mga ipinapadangog ko na ini sa endo ta. Ini kaya kulang na kulang man po ining ipinapadangog ko sa endo. So i-discuss ko po ini sa endo kaya lang talagang kulang ako ng oras para difficile man po kaya mag-gibo ka ini kung paano i-discuss. So dangugunta nga ulit ining sarong ini. Okay, sa atya na po. Mag-ano muna kita, maghanap buhay muna kita. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni atod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, huli natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalapit.
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, ang programa pong ito ay hatod man sa Indo Gabos Pagiraray ni Kagawad Melnanda de Robles Moralio, and of course ni Jeff J. Poy Tino, and of course ni Botchokoy Rex Oliva. Hello po. Thank you. And of course ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, and of course our very own Senator Laila de Lima. Hello also Kikleto Rabago, and good evening po Boboy and Melet Moralio. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Igwa po akong bigya gustong tauan ng atensyon digdita. The other si Leni Robredo po met with retired generals of the AFP to discuss. Tama po yan na sangunyan pa lang po during her candidacy. Na-imet ni VP Leni Robredo ang mga general of the AFP to discuss major aspects na dapat pag-ulayan na ninda ang national security. Kasi sabi nga ni, pag ang sarong lugar tahimik, medyo may pag-asa po yan na mapadagos ang satuyang recovery. Pero pag mayong pong kasiguraduhan, bakong tahimik, maribok, ano bang i-expect natin na to have na makarecover kita. So, the expert views of these generals and respected military strategies are very much appreciated po. Apresyado po ini ng gusto ni BP Leni na to recognize that with the threats both present and evolving, we need an institutionalize po natin na institutionalize po komprehensibo ang deliberation approach to national security according to Robredo shared. The presidential aspirant also released a statement regarding the attack of the Chinese Coast Guard ships against Filipino vessels. This kind of treatment of Filipinos must stop. Dapat po matapos ini dahil ang satuyang West Philippine Sea is atin po yan.
Hindi yung nakikialam sila, tayo na ang ayaw papasukin doon. Oh. It is ours as the arbitration tribunal ruled. Na-approve po ito last July 2016 po during the time of President Pinoy. Oh, yan ang sabi ni Robredo. So, marami kadakol po. Ang sarap pong maging presidente, bako po yan na basta-basta lang. Kadakol kang dapat, unang-una nga po, ang security. The security must be. Kung mayo kitang kasiguruhan, paano kita paano kita mag-aasinso, paano maitatayo uli ang ating well damaged, masyadong na damage na sa tuyang inang bayan. So, ang sabi naman ni Senator Laila de Lima, Siya at pag-asa, laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya. okay, ang sabi na ni Senator Laila, kadakol daak kan naghahapot sa iya. Kung sa kabila ng pagyurak ni na ginawa, si pagraot sa Kaiba iya. ang sa intong lingkod. Si Presidente Duterte na tinumak-tumakan po siya. May lakas pa ba siya ng loob tumakbo bilang senador? Nabanggit ko na ito before. Kaya lang igwa pa rin naghahapot yung mga late tuners po, lalo yung mga nakikinig sa mga transistor radio ninda, gusto ninda maanuhan pa ini, madangog pa ninda. Yes, ang sabi po ni Senator Laila de Lima, tatakbo pa siyang muli. Hindi siya susuko, tuloy ang laban. Yan po. Kaya po, she is very brave to protect us. Ipaglalaban niya, ikinulong na nga siya ng dahil dito sa umayo na tayong hustisya. She is fighting for the justice of our nation. Hindi lang po sa sarong tao, bako lang po duman sa mga naaapi. Pero she wants to protect our inang bayan, the whole. Lahat-lahat po, mayo po siyang pinipili. Dahil mayo na tayong sa satuyang sarili. Ta sila Laila de Lima nga, si isa senator, ba't anong ginibuninda? Anong ginawa? Yan, niyurakan siya ng husto. Kaya dapat lang tumakbo siyang muli to fight para sa atin. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban. So, according to him, Lai, we will be on your way. We are going to support you till the end. Sana po maipagpadagos niya ang kanyang mga adhikain. Maipagpadagos niya ang kanyang advokasya na maipaglaban tayo. Laban sa mga mapang-api, sa mga pangyurak, sa mapagsupil sa ating gobyerno. At pag-asa, laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, matayan at magagancho, maayos na sitwasyon. Kaya nga nung nakausap pa ng witness, yung nag-witness po ng witness ng gobyerno during doon sa kanyang nililitis siya, na di totoo ang testimonya niya laban kay Senator Laila de Lima. Kahihiyan po yan sa justice system natin, ang patuloy na pagkakulong kay Senadora Laila de Lima. Sana imbes na inosenteng kritiko, drug lords at mga kurakot sa gobyerno ang pag-initan nila. Huwag si Senator Laila de Lima. Prosecution witness Vicente C. Itong si Vicente C. nung nag-witness siya. A convicted drug lord. Just imagine, ilan yung tumayo just to witness sa mga kasinungalingan na pinagsasabi nila against Senator Laila para lang maipakulong. Prosecution witnesses Vicente C., a convicted drug lord. The convicted drug lord confirmed another oath
that he has never met. O ngayon, nag-ano na naman siya. That he has never met, much less gave money to opposition Senator Laila de Lima para po doon sa who is currently facing Trump up conspiracy to commit illegal drug trading charges. Ang sabi niya, De Lima's legal counsel, ang sabi ng attorney ni Senator Laila, De Lima's legal counsel, Attorney Bonnie Tacardon. Sinabi niya, said she contradicted his previous claims that he contributed money to fund the De Lima's 2016 senatorial campaign during the hearing earlier on November 6. Criminal case number 17-165 at the Muntinlupa Regional Trial Court. Pirahan ang nagtestigo sa iya that she is innocent. Even the intelligence division po, si General Magalong, testified na dapat ang unang pakinggan dyan o yung mga reports ng intel reports po. Because they are the one investigating. Kaya nga inaputsindag, intel. Pero there is no such intel report according to General Magalong against that si Senator Laila ay napapasok po under the illegal drugs. So, ang sabi nga nila, palayain si De Lima, ikulong si Imelda Marcos na may 7 guilty verdict na plunder. Bulok ang justice system natin. Yan ang sabi ng mga netizen. Ikulong yung may mga nagpasasa ng dapat supposed to be or for those itong mga naghihirap na kapwa natin Pilipino. Siya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila. Now, back in 2019, De Lima was the chairperson of the Human Rights Commission in the Philippines. Pero anong nangyari? Dahil sa growing murder crimes sa Davao before at ang mayor that time ay si Duterte. Nakarating sa Human Rights Commission ang mga incidents na ito. There are news compilations of Davao killings in 2009 and so on. Marami pa yan. So, we have to learn. Dapat po malaman natin lahat ito. So, Human Rights Commission led by De Lima, they questioned and investigated Duterte regarding the extra-legal killings and proving na meron ngang Davao Death Squad. Na-prove po yun, pero walang nangyari. Doon commanded by the mayor himself, to which na there were hundreds and hundreds of victims fell prey within his long terms as mayor. Even sila Cañas po. Sila Cañas. Ayan, may mga articles po regarding this matter. Kaya lang napakarami po niyan kung iisa-isahin ko ito. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban, Laila, Laila
Ayan po. Si Senator Laila de Lima talagang mas matalino po talaga yun. Just imagine from graders dyan sa mga elementary niya hanggang nag-high school, hanggang nag-college po. She's always awarded. Sa elementary pa lang po, ayan po, magbalik tanaw nga tayo. Dati nung si elementary pa dyan sa La Consolacion. Every Peña Francia po. Magbalik tanaw lang po tayo para makapahinga tayo. Ining si Senator Laila de Lima, she is the very first little majorette. Mayo pong ibang ngunyan po, kadakol na po mga for every schools, meron na pong mga majorettes na mga elementary. Pero, ining si Senator Laila de Lima po, siya po ang pinaka-enot na batang majorette na nagparada dyan sa Naga City every Peña Francia time. Kaya kahit nga ni, nagdiskutir pa yan sindan, mamilyat sa daddy niya. Dahil ang daddy niya, nagagalit. Biro mo ba naman yan, ang haba-haba, ang layo-layo na iniikutan ng parade every Peña Francia po. Kasi kahit po, ang nagre-represent lang, no, parang digdi lang po sa pirang eskwelahan lang po yan. Bakong araw kayan ngunya na pag nagpipinya Francia po, isos, ilang schools po ang nagpa-participate sa parade. Ini pong si Senator Laila de Lima, ito kakaibanan po kami, high school man po ako kaito, ay siya po elementary, siya po ang pinakasadit na majorette, pinakabata na majorette na nagpaparada every Peña Francia time. So kahit ito nagdiskuter, ang tatay niya, ang buo siyang paibanon, baka daw dai makatagal dahil siyempre nga ini, may mga sinasabi sinta, bako man ining tuod ka magbalad, mauranan, so kadaga pong nai-insecure ang daddy niya. Ang sabi naman ng mami niya, pabayaan mo yan. Pabayaan mo yan, tanganing maranasan niya, maramdaman niya kung ano ang magparada. Oh. Kaya nung ano yan, dahil siyempre La Consolacion siya, pag-abot po kami na, ang talagang si mga tao, ang pigsasabi kan mga tao, uy, igwang yung aki, uy, kagayon-gayon nga kan aki. Puro pag-umaw. Puro pag-umaw ang nadadangog mi kaito dahil she is the very first na elementary pupil na nag-participate dyan sa mga majorettes na pinaghihiling ta every time na we are in Peña Francia celebration. So, ayan po. Okay, yun po ini. Tapos ngunyan. Siya po ang pinakamatapang. Balik kita ngunyan. Without knowing, she will be the Human Rights Secretary and now she became a senator. Kaya lang po, pilit po siyang nilulugmok. Pilit siyang nilulugmok. Saka we must be careful this coming election 2022 May. Taini nga ni si Senadora na ipakulong. Si Trillanes gusto ipakulong. In fairness po, pareho sinda ni Trillanes, Senator Trillanes, who are also very brave and na ipaglalaban ang katotohanan. May po sindang imbangiyaan, boses ang katotohanan. Ang dapat para sa Pilipino ay itao sa Pilipino, bakong sa mga insekto. Ayan, lumagpas na naman ako. Hello to Susan Schoenborn of Germany. Good evening from here. So, basahan ko nga ni ining sa kuyang na matapang, matalino, mahusay, inalay ang buhay niya sa pakikipaglaban para sa katotohanan. Pero, inalipusta. Itong sinasabi ko, inalipusta, niyurakan, hiniya, pinagtulungan, ginawan ng kwento, ikinulong, ngunit patuloy na nakikipaglaban. Nasa detention house siya, pero just imagine, for 6 years, 5 years, almost 5 years now. She has delivered, she make almost 500 plus na resolutions, including RA, na iningani para sa purpose na ining pinapakinabangan kang milyon na Pilipino. Although, maliit lang na halaga. Pero it helps a lot. Ikinulong, ngunit patuloy na nakikipaglaban. Ang kwento ni Senator Laila at maaaring mangyari din sa atin, ordinaryo, pwede rin mangyari sa ating ordinaryong tao. Isa siyang ina, Pilipina, sa kamay ng mga dyablo ng bayan na ito. May panahon pa. Tulungan natin siya. Tulungan niyo, tulungan natin siya na maibalik, mabigyan hustisya at boses
si Senator Laila de Lima sa Senado. Kailangan natin si Senator Laila de Lima. Kailangan ng bayang ito, si Senator Laila de Lima, na magkaroon uli ng boses ang hostisya sa ating republika. Si Senator Laila de Lima po ipinaglalaban ang buhay. Mayo pong ibang ipinaglalaban ang buhay natin at karapatan ng mga Pilipino na ipagpatuloy natin. Sana ipagpatuloy natin ang laban na ito. Na tayo ipaglaban ang ating buhay at karapatan ng mga Pilipino. So, tulungan po natin siya na mailuklok uli, maibalik natin sa Senado. Tangani magkaroon tayo ng buhay, magkaroon tayo ng lakas. Nadaig kita pagparaapi-apihon lang. Karangalan din ni Senator Laila de Lima na mapahanay sa linyada nilang satuyang presidential aspirants na si BP Leni Robredo. Ipanalo natin siya ulit. Ipanalo natin uli si Senator Laila de Lima. Lahat ng kailangan natin sa isang mahusay na senadora ay nasa kanya. Lahat yun po, mahusay na senador. Nandyan kay Senator Laila de Lima. So, ang sabi niya, maraming salamat po sa inyong lahat sa malasakit at suporta. Ako mismo, I am very thankful to each and every one of you who is nagmamalasakit at sumusuporta para kay Senator Laila de Lima. Examine niyo po Senator Laila de Lima this morning. Last time she had her eyes checked and fitted with new glasses 4 years ago. Bawat po magpa-check up siya, anong ginagawa nila? Kasi inatake na daw. Inatake. Na migraine lang po siya. Hindi po siya na-attacking paralyzed or what. Napakalakas po siya. She is physically fit. Kaya nga kumandidato pa siya para mapaglaban ang satuyang karapatan sa bansang ito. Nagpa-check up lang po siya ng mata niya. Security was maximum with about 8 guards. Grabe na iyak na niya doon habang ini-examine siya. Kaya lumalaban talaga siya. We have to protect her. We have to fight for Laila de Lima. Tangani maipaglaban niya to, maibalik ang hustisya ng sariling bayan natin. Na matapos na ang pagyurak sa bawat mga senador nga always nasabihan, ipapakulong ko kayo. How much more tayong mga nasa laylayan? Kaya lang tayo nasa laylayan, hindi ipapakulong, pinapatay. Kaunting diferensya, pinapatay tayo. So, sana man po, dalhin natin sa ating kaisipan, bumoto tayo ng according to our conscience sa Mayo 22. So, ang programa pong ini, hatod po sa endo ni Senator Laila de Lima, ni Kagawad Mel Dandade Robles Morallo, ni Jeff G. Poitino, ni Mr. and Mrs. Jose Oralio Manrique, and of course, ni Boboy Millet Morallo. Kumusta po kayo dyan? Hello to Butchokoy, Rex Oliva. Happy Merry Christmas po. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kayang-kaya niya po, siya lang ang may lakas loob na banggain si Presidente Duterte. Head on para imbestigahan ang Davao Death Squad. Nakakulong sa mga gawa-gawang kaso ng mga aso. Mga asong baliw po. Senator Laila deserves our votes. She has the courage and confidence to give the land a new direction in our legal system. Imagine she and Chel Jokno together in the Senate. Maganda po. So, sasaya siguro. Sasaya ang buhay natin. If in case si Senator Laila ay suportahan natin, we have to support her. Dahil silang ang bukod tanging malakas ang loob na talagang lumalaban.
siya lang ang may lakas ng loob na banggain ang kahit na sino pag nasa diretso. Yan po ang advokasya ni Senator Laila de Lima. Luway-luway na po kitang magpapaaram dahil oras na naman. And of course, ang sa tuya pong mga kaibahan sa technical science, si Sir James Oco, and sa information, si Aldrin Orlanda, and diyan man po naman sa transmitter, si Felix, si Engineer Abilindon Toralio, and of course, si Jimmy Quanson. At ako man po ang sa inyong kaibanan, at makakaibanan everyday, Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Ako po, si Elma de Lima Gas, may nagsasabing, thank you, and sa gabos-gabos, God bless us all.